Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ngayon guys, no? Kakain ako ng durian. Ito, ting-ding-ding. Ayan, ano to guys, durian na puyat. Ayan, puyat ang variety ng durian na ito, no? At nabili ko to for 50 pesos per kilogram. Ayan, ano to? Magkano ba ito? Mga 3 kilo ata to. So, mga 160. Lumagpas siya ng 3 kilo mahigit. Kaya ayan, medyo malaki siya guys. Pero alam niyo naman, hindi ko to mauubos. Ako'y magpapalaway lang, no? So, tara guys, samahan niyo ako sa aking pagkain. Sana ay ma-open ko to. Ay naku, meron naman siyang ano dito guys. So, meron na siyang slice dito. So, anuhin ko na lang to. Gaganunin. Pero good luck sa akin guys. Kasi parang ang hirap nitong buksan, no? So, ayan. Tingnan natin. Ay naku. Paano ba to? Wait lang guys ha, baka ako'y maanuhan pa dito. Masugatan. Naku, parang matigas guys. Wait lang. Tigas. Ay naku, so medyo matigas siya guys, no? Nakakatakot. Wait lang guys ha. Kailangan ng muscles dito guys. Napakatigas. Woohoo! Look at that! Ayan guys, nabuksan ko talaga siya guys. Medyo nagkagulo na dito sa lamesa ko pero okay lang yan. Tingnan nyo naman guys, diba sabi ko sa inyo yung puyat, ano siya, malalaki siya. So ayan na nga, malalaki yung kanyang, parang hiningal ako dun. Malalaki ang kanyang mga seeds. Pero, malalaki yung kanyang laman, pero maliit lang yung kanyang buto, yung seeds niya. So, ayan guys, tikman na natin ang durian na puyat. Ayan guys, oh. So yan guys, oh, di ba maliit lang ang kanyang buto. Pero ayan, oh, ang daming laman guys, ang daming laman. Yan laman niyan lahat, oh. Pero medyo ano na to, medyo hinog na siya. Pero tama lang. Hinog na hinog pero tama lang ang gulo. Oo, hinog talaga siya, masarap. So ayan guys, no, dalawa lang talaga ang makakain ko nito guys kasi napaka too much yung flavor para sa akin ng puyat na durian guys. So ito ay ipapakain ko sa aking mga batos, no. Hindi ko to kayang ubusin guys. Napaka yung bigli na siya ba. Sobra sa lasa ng durian na ito at masyadong maraming laman kaya naano ako. Ewan ko ano sa Tagalog ng tawag doon, basta medyo nasusuka na ako sa lasa guys. Kaya yung pinakagusto ko talagang durian guys ay yung native kasi siguro kahit mga 2 kilo na buong durian ay nakakain ko talaga yun. Pero pag mga ganitong variety kasi na kasi ito kumbaga sila ba ng joint force na sila. Kaya hindi ko masyadong gusto. Pero gayon pa man ay tinry ko pa rin ang puyat, no. Masarap naman siya guys kaso hindi lang talaga ito ang aking paboritong variety. So ayan, meron din naman mga taong gustong-gusto ang puyat pero ako hindi ko gusto guys. So ayan, tinry ko lang guys para Kinain ko lang dito para naman inyong makita ang mga kaibahan ng durian, no? So ito guys, ito ang puyat guys, malaki siya.
maraming laman at maliit lang yung kanyang buto. Kaya kung gusto nyo talagang mabusog talaga sa durian guys, ito ang bilhin nyo, yung puyat. Kasi ayan, malaki nga siya. So ayan guys, sana ay naglaway kayo sa aking mukbang ngayon. O hindi naman talaga ito matatawag na mukbang, no? Kain-kain lang talaga to. Ayan, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Ayan, maraming salamat po. At naway, subaybayan nyo na naman ang aking pagkain-kain sa mga susunod na mga araw. Ayan, maraming salamat and see you again next time. Ayan, at don't forget, ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind, and choose happiness. Ayan, bye everyone! Mwah! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like, o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?